Dahil tayo ay mapapakinggan din sa area ng Catbalogan, mayroon kayong schedule ng free health consultation November 15, CMD Center in Catbalogan, 9 a.m. to 4 p.m. and the following day, November 16. Opo, Sunday, 9 a.m. to 12 noon. CMD Center in Catbalogan, dyan po yan sa 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. Mga taga Baka kay Albay, meron din kayo schedule ng free health consultation comes November 15, Saturday po, 8 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Baka kay Albay. Mamaya ay mababanggit natin yung mga address. So yan muna po ang mga announcement natin para sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot. Pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation. Ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, ang ating CBF, ang ating Cell Bio Juice, of course, yung ating CR Juice, ang ating peptide, yan po ang Power 5. Oo, at syempre, depende sa health situation at depende rin sa edad ang paggamit ng mga produktong yan. Kaya madalas sabihin natin, text lang edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Okay? Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Oo, so ulit-ulit tayo na nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital. Oo, tried and tested ang ating mga produkto. Okay? So, for the meantime muna, as usual, isang kwento ng kagalingan. Paano nga ba nakatulong yung ating HCI CMD? Pakinggan po natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI base na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay
sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI-CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa products, sa product natin na HCI-CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD, kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko. Maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na na sa government service, na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, ng HCI-CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer ng sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am,
Alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent. Matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product. Maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nagmi-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research niyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin, i-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan niyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabi ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas, after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMT? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So, sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So, trinay niya po ulit after 2nd month. Sabi niya, nakachamba daw ulit. Ang aking product. Sabi niya, nakachamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel pa ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagvi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen, meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCI BIS? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So, hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD, HCI-CMD, HCI-BIS, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travels abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon ngayon po, almost 3
3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Nagkaroon kami ng kondo ngayon, tapos sasakyan, tapos travels abroad at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble doon sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, ire-reward po kayo. So, na doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin, tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po, pag nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila, sky is the limit, sana sabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na-reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba, financially, mari-reward po kayo, masisecure yung buong family nyo dahil sa CIBs. Kaya we are so blessed, nandito po kami sa business na to, na feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one. Healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po at masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this hanggang sa mayroon kaming lakas. Gagawin po namin to na i-share ang CMD sa lahat ng panahon non-stop. Okay. Ayun, ang napakinggan natin si Dr. Eileen Camba. Okay? So amazing na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating mga produkto. Okay? Ulitin ko lang sa mga taga-Catbalogan, meron kayong schedule free health consultation ngayong November 15. Opo, CMD Center in Catbalogan, 9 a.m. to 4 p.m. And the following day, November 16, Sunday, 9 a.m. to 12 noon. Also, mga taga-Labo, Camarines Norte, hopefully magkaroon na kayo ng kuryente dyan dahil mayroon kayong schedule ng free health consultation sa CMD Center in Labo, November 14. Opo, 9 a.m. to 12 noon. Beside Lisaso Hospital yan. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, meron kayong schedule ng free health consultation sa CMD Center in Bakakay ngayong November 15. Oo, 8 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Bakakay Albay. So dito na tayo. Ulitin ko lang yung aking text hotline para sa mga gusto magtanong. Basta i-text lang when it comes to health products, sa mga tanong nyo. Text edad, karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Sonor Talangkines. Yan, CMD Power daw. Okay? So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors sa mga taga-Catbalogan. Ito po ang inyong center. Hanapin nyo lang, 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at top, St. Therese Family Drugstore sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Sa Camarines Norte, hanapin lang si CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7 Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. CMD Center sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Cornel Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion Kapalonga, at sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali Infant Tugos Elementary School. Sa si Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infant Labo District Hospital, Ma'am Helen Valenzuela, Infant Canoreco, Batobalane, Lilian Salen, alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Batobalani. Jolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carenderia, Daet Public Market. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Okay. Sa Camarines Sur, CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Dur 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilao, Dragay, malapit sa Ragay, Central School. At sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Remy Faustino. Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma. San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal. NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes at may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone. Gasoline Station, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Charmel, Caranza, Salibod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center, second floor, Grahida Building, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Atap, Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgan, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing. Sa Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquinyan at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Proc 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. CMD Office sa second floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Mga taga Donsol, Sorsogon, pag nagpunta kayo dyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon, free health consultation po kayo. Pwede kayo magpa-health analyze doon. Ngayong buwan ng November, tandaan nyo po yan mga taga Donsol, Sorsogon. Okay, ngayong buwan ng November, libre kayo magpa-health analyze. Okay. Oo, syempre dapat bibili kayo ng product, di ba? Yung ating health analyzer is a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget. More than 30 laboratory result na po yan. Okay? So first District of Balbay, Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Sa second District of Albay, siyempre yung aking center. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas tayo ng LCC Supermarket, atop Denver's
Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan si Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Florinia Hile, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Asuncion, Liena Resas, Inamnan Grande, sa Ginubatan, Liena Resas Store. Sa 3rd District of Albay, Refugees Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store. Beside LBC Ginubatan, Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD Office, 2nd floor sa CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado, Villar. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. At sa andyan si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? Sa mga hindi po regular magdumi, ito ang solusyon nyo. CR Juice. Magsi-CR talaga kayo, ha? Available yan sa atin. At kasama yan sa Power 5. Sa mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, nako, panahon na. Palitan ng HCI coffee because our HCI coffee, this is an alkaline coffee, okay? So, hindi pwede magdagdag ng problema sa inyong health. So, ubos yung ating oras. Ulitin ko na lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.